nakaka-image na shooter ka talaga. Correct mo ko ha, but I think your last game, you made 30 points? Yes. 30 points. Yeah, maybe the last game. Last game you played before you How do you know that? actually retired. I did a little research. May hawak po akong bola because my question is this. When you shoot the ball, how much of that is actually because of practice and how much of that is belief sa sarili? Yung belief sa sarili na good way, confidence. I don't know, percentage-wise, 50-50, maybe. Yeah. Pero subukan na natin, Chris, kung sino mas magaling sa akin. Hindi mo ikaw naman, Shaira. Hindi mo sumali. Talaga. Atleta din po si Ate Shaira. Subukan lang natin. Tingnan natin kung ano. Sige, Chris, ikaw muna. Ako muna? Talaga ako yung ng bola eh. Ay, wala. Teka lang. Tingin ko pa. Hindi naman. Okay. Okay. Habang napapag-usapan natin yung idea, pumunta naman tayo sa isang paksa, ika nga. Dahil the last conversation we had was really so interesting. Siya ay pinili, di ba? Yung I believe, dahil tayo konting alala lamang po sa mga bata, this is a bit sensitive. But the last conversation we had was, you spoke about, I believe, that couples should or should not be intimate before marriage. And ang dahilan niyo ay? Kasi po, dahil ako gusto ko talaga, dahil naniniwala ako sa, i-honor ko talaga po yung mga binigay kong salita sa magulang ko, yung mga binigay nila sa aking advice, and sa Bible din po. Parang, yun po, di ba, di naman talaga na dapat walang ganito before marriage. Pero wala talaga akong against sa mga hindi gumagawa nun. Siguro sa akin talaga, choice ko talaga na gusto ko na i-save yun sa pagkakasal namin. And I get a lot of guidance from my parents as well. And I think same thing with my wife, we believe that you should save our most intimate self for your partner as the one that you've chosen to spend the rest of your life with, where you blessed by the union, blessed by God. So, agree ako dun. I believe na ang pera ay sobrang napakahalaga sa marriage. Yes. I'll start with you because you also talk about it. Napapag-usapan niyo. Yes. Do you talk about money? Opo, pero actually alam nga namin yung savings ng bawat isa. Parang ginagawa namin siyang inside joke sa amin na, laki yung papasok sa'yo, libre ka naman yung mga ganong bagay. Pero yung sa pagdating sa future, pag kinasal na kami, very open naman din kami. At si Edgar din po, sinasabi niya na batch, kapag kasal na tayo, ikaw na hawak ng pera natin. Kasi ikaw, you think? I agree. Kami ng wife ko, we have this planning session every start of the year. Para we know and we have to agree on what to spend on and what we shouldn't splurge on. Para align. Kasi madalas doon nagsisimula yung mga away, di ba? Ng mga mag-asawa. So pinag-uusapan na namin yung nag-align na kami start ng year pa lang. I also believe that we should do fast talk. Kami ni Shaira. Okay, Shaira, you ready? Ready! Okay. Basta ang kasal ay 2026. 2026. Oh, Nino. Nino! Okay. Bibilib, bibili. Bibilin! Bihirit, bibirin. Hihirin! Hosting, ating. Hosting! Science, magic. Science!
watching. Binge watching. Kung magiging parte ka ng katawan ni EA, ano ka? Yun niya, yung likod, ito yung brass niya, yung likod niya. Reminder to self. Makinis eh. Oo, Ang stop eh. Reminder to self today. Always be grateful. Is that lights on and lights off? Dito po hindi pwede ba? Sige. Happiness or chocolate? Chocolate! Best time for chocolate. Everything chocolate. Complete the sentence. Believe ako sa sarili ko dahil... Believe ako sa sarili ko dahil this year, makaka-graduate ulit ako time. I believe in dreams. You're a young Chinoy. Yes, ito eh. Meron kami, yung outside of the Chinese community, meron kami narinig sa atin na sinasabi, pag Chinese ka, dapat ang napapangasawa mo ay Chinese. Ito ba'y sinusunod pa rin ng henerasyon ninyo bilang mga Chinese Filipinos? Chinoy ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abu. May kinakabahan niya dito. I believe. First time mag Okay, yes, we do Fast Talk with you at our time. Suporta naman dyan. That's how much Christians love the Animation Network, okay? And yes, kids, dribble, gamble, dribble, business, basketball, experimental, traditional, science, math, science, repeat or repeat, repeat, I do or I believe, magaling, maabilidad, mahaba, maikli, Mahaba. foggy, brainy, bite or chew, boxers or briefs, paboritong suot pantulog, first thing you do pagkagising, sexiest part of your body. Yes. Hand. I believe na ang taong masipag ay Maririwardan. I believe na ang taong tamad Ay walang patutunguhan. I believe na ang lalaking pogi Ay, I believe na ang babaeng maganda dapat spicy food ka. Kung spicy food ka, ano ka? Kung experiment ka, anong klase? pasabog. Best gift for your wife. Hello? Biggest blessing in life. Okay. Lights on or lights off? On. Happiness or chocolate? Happiness. Best time for happiness. After, I believe, after... All the time. I'm just to, and I believe I am. I believe I am, oh my God. Hirap naman ito. Di ba mag-science na lang tayo? Experimental tayo. Shaira, tutulungan mo ako dito. Bago itong interview nito, Chris, nag-survey kami dito sa Fast Talk community. At ang ginawa namin, sabi namin complete the sentence. I believe that Chris Chu is. Okay? Ang una, ang sabi nila, kayo ang nagsabi nito, I believe that Chris Chu is the closest to the concept of being a perfect man. Hindi. Ano yung reaction mo? Reaction ko, well, I don't know if it's good that they think of me that way, but ako personally, I'm far from that. And I'm constantly trying to improve and to get better. Marami akong faults, flaws, and things that I'm working on and struggling with. I'm not sure if they
able to think perfect because I'm far from that. So far from that. So, but I guess thank you. But that's where I'm coming from. Kasi parang, napakabait, you know, Hindi makapasag pinggan, gano'n. Ay, Hindi mo naman kung sa tingnan. makapasag pinggan. very proper. I think that's the first time that people is very proper, is very brainy, very intelligent. We should think is good. Pero ang sinasabi mo is, huwag sobrang expectations. I'm just human. And pangalawa, sabi nila, I believe that the gift show, so this is before marriage. Sabi lagi po, sorry, to your wife, I mean my, I mean like, this is just part of the talk. Ang sabi nila, sure, I believe that Chris Joe, katulad ng maraming basketballista, pag basketballista daw, matingit sa babae. Hindi ka pakasal. Kaya, Korpe ako eh. Hindi ako marunong, gumistance eh. No, you know, sabi mo nga, you've been together with your wife for like 13 years. Kaya ba? No, mga ganun. 12 years, 10 years before pakasal. Kataasan, when you were actively playing, hindi ba iwasan that girls would gravitate towards you and your friends? Paano ka
lang sa Super Radio DZWE. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Malakas na ulang hapon! Ako po si Caroline Santa Cruz at ito ang Big Time Balita mga kapuso. Narito na ang ating mga Double B Balitang Bulili. Sa halap ng napakalaos na ulang naranasan dito sa may Quezon City, 7 gulang na babae sugatan matapos sumabaw ang talang termos sa pantalan dyan po sa Masbate. Mapayapang pagresolba sa Sigalot sa West Philippine Sea, ipinanawagan ng Catholic Bishop Conference of the Philippines ay dapat lamang Philippine Coast Guard pumalak sa utos ng China Coast Guard na ikulong ang mga dayuhan na papasok sa South China Sea. Hakbang ng China may tuturing daw pong iligaw at pananakot. Ang bilang ng mga namatay o namamatay na nasaktusan sa kalsada, tumaas ng 84% sa loob ng 10 taon. Ang ibig sabihin niyan ay marami pa rin po ang mga driver na ewan pag-akit sa mga mamumuhunan at pagbubukas ng mga industriya sa bansa. Susi ng pagbaba ng 1.3% ng taas ng kahirapan sa bansa ngayong taon. Ayon yan sa pamahalaan. Double Bibaray na yung Batangkenyong broadcaster. Allah ay si Karen Santa Cruz Ariel. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Big Time Showbiz Balita. Ito na ho ang ating bumper to bumper report. At ang ating naman ng balitang tatanggabi ngayong Biyernes ng hapon sa Big Time Balita. Ang gagaling po sa GMA Integrated News, Marian Rivera. Nagkwento ng sikreto para gawin ang mga commitment niya araw-araw sa Bisaya adlaw-adlaw. Ang maghahatid ng detalye ng balita na yan. Nasa GMA Integrated News, Nelson Calas. Magandang hapon, magandang maulang hapon. Magandang hapon, Karen. Ako, isang po sa primetime queen Marian Rivera sa pinaka-busy na artista bukod sa kanyang mommy duties ongoing ang taping niya sa seryeng My Guardian Alien. Kasabay halos dito ang kanyang shooting sa Pinamalaya film entry na Balota. Mayroon pa siyang charity work at naisisingit pa niya ang paggawa ng mga viral content na ipinopost niya online. Hindi rin daw makapaniwala niya kung paano niya nagagawa ang mga ito, pero ang sikreto lang daw ay time management. Ni Marian, ilista ang mga dapat gawin. Piliin lang ang mga